everyone! Welcome back to my channel and welcome back to me. Kasi matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog ng ganito. Usually naman kasi yung mga ina-upload kong videos are travel vlogs. Mostly travel vlogs. And most of the time, kung mapanood nyo yun, I'm not speaking kasi hindi din ako magaling sa pagde-describe kung nasan na ba kami. I'm not really a vlogger. Madaldal ako in person but I'm too shy to speak. And hindi ako ganun ka-expressive na tao pagdating sa video and everything. So, hindi talaga ako vlogger. Mema lang talaga ito. May ma-i-vlog, may ma-i-upload, ganun. But for today's video, we're gonna unbox something. I've been wanting to buy this product. It's like 2 years ago. Actually, pinag-iisipan ko like 2 years ago kung anong klase ng camera yung bibilhin ko. Because on most of my videos, no, not most, actually, lahat ng video na in-upload ko sa YouTube, I'm just using my phone. My iPhone 11 Pro. iPhone 11 Pro lang. O, diba? iPhone 11 Pro. Ano na ngayon? iPhone 15. It's super old na. Like, mag-4 years na siya sa akin this year. And for 2 years or 3 years, I'm thinking ko anong camera yung bibilin ko for my, for my Memavlogs. And dahil mahilig din ako mag-travel, mahilig akong kumuha ng mga, I like capturing things for memories like that. Ganon. Ay, English pa si ate girl. So, we're gonna unbox this. Ta-da! Diba? Fresh from the shop. I just bought this earlier. And tuwang-tuwa ako kasi finally, after 2 years and after so much thinking, nabili ko na siya. Nakabili na ako. Finally, I finally had the guts to buy this one. Kasi pinag-iisipan ko talaga kung gagastos ako ng ganito kalaki para sa camera. But I think it's gonna be worth it kasi magagamit ko naman talaga siya. Lalo na sa mga travels ko. And I'm excited to use this one for my travels talaga. So, I bought this sa Lenz camera here in Qatar. If you want me to share the link, pwede ko i-upload here or I'll just put it in the description box. Actually, meron sila ding website. Nag-search lang ako sa Google actually. I was looking for this camera. Kung saan ko siya pwedeng mabili. And some of the stores na na-search ko sa around Qatar, out of stock na. And the other stores naman, sobrang mahal ng price. Hindi ko afford. So, ito lang yung shop na afford ko. Kahit pa paano. Kahit pa paano. Afford ko siya. So, let's unbox! I'm so happy. Tada! O, diba? Hindi ko pa talaga siya binubuksan because I'm gonna vlog this one. Kahit sorry. Sorry in advance kung magsasawa kayo sa kadaldalan ko. Actually, madaldal ako in person. But, ewan ko, kapag sa mga travel video, hindi ako masalita talaga. Hindi ako pwedeng vlogger na katulad ng iba na nakakapag-explain pa kung nasan na sila, kung anong lugar na, kung anong... Alam mo yun, nakakatawa pa sila. Kaya ako, corny ako. So, hindi ako pwede. Kaya, papakita ko na lang yung mga lugar na pinupuntahan ko, ganun. Tsaka yung mga ginagawa namin, mga activities, ganyan. Actually, I bought the DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. And I also bought an SD card, 512 SD card, 512 GB. And I got a freebie of this lens. Actually, protective lens. Si Kuya, hindi ako binigyan ng discount. I kept asking for a discount. Pero, ito lang yung discount niya sa akin. If you wanna know the price, kung magkano ako ito nabili, comment down below. Kasi hindi ko siya sasabihin. But it's affordable for me. Kasi matagal ko na itong gustong bilhin. Matagal na akong nag-iisip ng camera kung ano yung bibilhin ko. Ha?
ano daw, matagal na akong nag-iisip kung anong camera yung bibilhin ko. Kasi puro cellphone na lang yung ginagamit ko, puro phone. Tapos napupuno na din yung memory ng iPhone ko. Kaya, I need to buy a new one. I need to buy a new camera for my Memavlogs. Actually, pinag-iisipan ko before if I should buy the GoPro. Pero, hindi ko afford eh. Medyo mahal ang GoPro. Tapos, separate pa yung mga accessories niya. Ang dami pang kailangan bilhin. Like yung jackpad niya, yung tripod, and yung protective case para magamit po siya underwater. And hanggang sa lumabas yung other cameras, itong DJI Osmo Pocket 3, lumabas siya. The Insta360 Ace Pro and another Insta360 yung Insta360 where you can use an invisible selfie stick. Tapos, wide yung angle niya. Like, kuhang-kuha yung buong lugar kung nasan ka. Pinag-iisipan ko kung yun or ito. Yung Insta360 na yun. Kasi, water-resistant din yung Insta360 na yun. And, yun nga, invisible selfie. Ang cute, ang cool lang tignan nung invisible selfie stick niya. Kaya, but then, I ended up buying this one kasi, creator combo. Marami na siyang freebies sa loob. Not freebies, actually. Marami na siyang inclusion sa loob na for sure magagamit ko. Kaya, ayun. Ito lang ang linya kasama. Linya. Separate mong bibilin tong memory card niya. So, ayun. Mag-unbox na tayo. I ended up buying this one kasi hindi naman din ako ma-water adventure na tao. Oo, mahilig ako sa beach, but hindi ako marunong mag-dive or anything. So, at saka hindi ko naman din talaga siya mostly magagamit sa water. Kaya, eto na lang binili ko. So, kung maisipan kong bumili ulit ng isa pang cam, baka yun na, yung water resistant na talaga. Yung pwede pang underwater activities. But for now, I can settle for this one. Kasi mas magagamit ko siya. I think. Anyway, it's a box. May good na ko. Excited na ako. Actually, birthday gift ko talaga to sa sarili ko. 3 years in the making ng birthday gift sa sarili. 3 years in the making. Super late birthday gift sa sarili. Kasi February na ngayon. Oh, December, January. 2 months. 2 months na. Kasi every year kasi may gusto kong, every birthday ko, I'm trying to buy myself something na gustong-gusto ko. Eh, hindi ko naman siya nagagawa dahil kuripot ako sa sarili ko. Kuripot ako. Like, eto, yung phone na ginagamit ko ngayon, itong iPhone 11 Pro. It's like, 2020 pa nung nabili ko siya. So, yun yung birthday gift ko sa sarili ko. Tapos, hindi na siya nasundan. Nag-2021 na, nag-2022, nag-2023. Wala, hindi na siya nasundan. Hindi ko na nabilan ng something yung sarili ko. Ngayon lang ulit. Yeah, 2024 na. Though, 2024. Ano na to? Birthday gift, Christmas gift, New Year gift, Valentine's gift. Lahat na kasi medyo may kamahalan siya. But, if you want to know the price, PM is the key. Uy, ayaw mo buksan. Paano mo ito buksan? Uy, tada! Wow! Cute. May pouch na siyang kasama. Paano ba ito? Paano ba ito? Nice and cute. Ay, ang cute ang bag niya. Super handy. And travel friendly. Sa katulad kong gala. At kung saan-saan napupunta. Pero mayaman lang ako. Nalibot ko na yung buong mundo sa kakagala ko. Anyway, ito na siya. Tada! Ito yung loob niya. I guess this is the
DJI Osmo. Sabi ni Kuya, i-charge ko muna daw like for 3 hours bago gamitin. So, I think hindi ko pa siya magagamit now. But ito yung ano niya, yung screen. Uy! Uy! Ay! Ay! Gumana siya! Gumana siya ng pusa! Nagulit ako! Antaray mo, te! Uy! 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 Gumagalaw siya. Kaya ba si E.T.? English. Siyempre English tayo. Uy! Ano magagawin ko? Hindi pa kasi na-set up. Yan. Sa yung screen niya. So, this is the camera. And then, ano pang meron dito? This one. Oh! Ito yung mic, I guess. Ito yung mic. Oh! Vlogger ka na talaga, girl! May mic na. May mic na. Oh, hello, hello, hello. Like, di ba, sa mga vlogger ko lang ito nakikita. Ngayon, meron na akong mic. Kala mo naman, madaldal siya. Wala nga akong alam masyadong sabihin kapag nagba-vlog. Puro video lang ako. Anyway. You know, ano nga? Ano, para saan ito? Hindi ko alam. Ah, I think ito yung sa stand. Oo, para mag-stand siya. Ito yung, open ko. Ito yung mini tripod niya. Yeah, this is the mini tripod. I guess. Yeah. Yan, ganyan siya. Mini tripod. Oh. Tadang! Tapos, i-attach mo to. Ay, wait. Ito. Ah! Ganyan siya. Nice! Ang ganda. Yan, i-attach mo yan. Ganyan siya. Ito pa rin yung tripod. So, ano pa ang laman niya? This one. Ano ito? Para saan ito? Maliit na ano, what is this? Parang mini battery. Ito. Okay. I figured it out already. So, this one is for the tripod. And this one, diba? Ayun, pinipindot pala siya. Pinipindot pala siya dun. So, eto naman, if you're gonna use it as handy cam, ganyan lang siya. Yung isa for tripod, but this one, if hawak mo lang siyang ganyan. Ganda. So nice. So, the other things na nandito ay, ano to? Okay. Ito yung handle. Ay, taray. Para to sa mic. Ay, cute. Gosh. Yan. Oh, hello. Cute. Hello. Tuwan-tuwa yan. This is for the mic. It's like a condenser. Tama ba? Condenser ba tawag dito? Parang condenser. Parang sa mga nagre-record and everything. Actually, pag-aaralan ko pa yan kung paano gamitin to kasi first time ko siya gagamitin. Hindi ko pa alam kung paano to gamitin. Ang iba pang nandito niya ay, of course, the cord, yung charging cord, charging cable. And, ano naman ito? May isang box. Ano naman na? Oh! Ito yung protective case niya. Yeah, this is the protective case. Saan na siya ilalagay? Let's see. I'm not sure kung tama itong pagkakalagay ko. Mag-YouTube tutorial na lang ako. Kung paano siya ilagay. Kasi, hindi ako sure. Tama ba? Well, anyway, moving on. So, ayun lang. Ayun lang laman niya. Ayun lang laman ng pouch. Wala na ba? Baka may pera pa dito. Pera. So, ayan. Ayun na. Tapos na. Tapos na mag-unbox. Ay, nako. Ano ba naman ito? Wala na naman kwenta itong video na ito. So, sorry for wasting your time. Anyway, yun lang yung laman ng box. The Creator Combo. It has the DJI Osmo Pocket 3. Meron naman dito sa likod din ng mga laman niya. Ba't hindi ko ba sa ito? I think DJI Osmo Pocket 3. The case. The DJI mic. Yeah, DJI mic. Mic 2. Speaker.
with and pull magnet. Okay, magnet pala. So, it's handle with thread. Ito yung handle with thread. Handle with short handle with thread. The battery handle. Ito yung battery handle. Lagay siya sa may mini tripod. Tapos, of course, the cable. For the cable. The carrying bag. Yung nalog. Anyway. And, windscreen. And that's right. And the white angle lens. Ano naman the white angle lens? Ano white angle lens? Ano na? Ibalo ko nito eh. Ano white angle lens? And restart. Yun lang. Yun na yung laman niya. Videoan ko pa ba? Ay. Ano lang ito eh? Sticker. Ay! Is this the wide angle lens? Hindi ako sure. Hindi ko... May ganito pa siya, pero hindi ko alam kung ano to. Sticker lang ata rin. Oh, sticker lang. Palo ka. Sticker lang siya. Sticker DJI. Pero wala na yung gagawa ko. Anyway, that's it. Yun na yun. Sorry, walang kwenta yung panunood mo, but thank you for watching. Ito QR code. I think ito yung ni-scan to activate the device. So, hindi ko dapat itapon. Pag gagamitin ko ng DJI, pag isa-set up ko na siya, doon ko na lang siya i-scan. So, that's it for today's video. Thank you for watching. Magbababay na ba ako? Wala naman kasing wide angle. Bakit nakalagay dito sa box na mayroon siyang wide angle lens? Nasaan to? Asaan yung wide angle lens? DJI Osmo Pocket 3. Bakit wala? Anyway, that's it. Thank you for watching. Sorry for wasting your time. Sorry for wasting your time watching this video. Bye! See you on my next vlog using my DJI Osmo Pocket 3. Finally. Sorry, I'm so pabebe and parang bata because I'm so happy that I finally brought this one. Brought. That I finally bought this one. Matayo ko na gusto magkaroon nito. So, see you on my next vlog. Bye!